magtitiwala, hindi na. Trabaho na lang tayo. Sana nagtrabaho na, tama na yung comment left and right, comment tayo na left and right. Sana nagtrabaho ka, pakita mo, bigla, 90%, 100%, sang-ayon na yung Pilipino. So, Sir Vice President, natatakot ba daw si Presidente na may malaman? Wala po dapat itatakot si 82% ng Pilipino ay sumasang-ayon sa Pilipino. Ano magtatakot si Ilalabas ko ni John Pilate yung mga information na nakuha niya. Ilabas mo. But do you think it was enough yun for her to prove something dun sa trabaho? Hindi ko po masabi, binigyan na po siya ng pagkakataon. Pero puro storya dito, hindi pinagkakatiwalaan, ibinigay na nga sa kanya yung posisyon. Hindi, ganito po, naging politika na po yung issue ng campaign na ganito. Hindi na po makakabuti para sa Pilipino kung magiging political issue na po ito. Wala tayong panahon gawing politika itong kampanya laban sa droga. Seryosong problema po.